Buntis na siya. May aso na si Andre. Oo, si Milo. Oo. Halika dito, Milo. Milo, come. Pasok ka dito. Pwede ka pumasok. Mabait to si Milo. O, di ba? Nahawakan ko siya. Mabait yan. Hindi siya nangangalimot. Uy! Hinahawalin niya. Pero wala. Marami yung sampal, mga Pero 4. hindi niya naman kinalimot si Bianco. Oo. Kasi alam niya, ano natin yun. Malaki na yung tiyan niya. Ano yun ako? Hindi yan nangangagat. Hindi naman talaga na yun nangangagat. Hindi yan nangangagat. Pag tao, hindi. Ayaw niya lang kay Bianco. Si Acho si Bianco eh. Oo, aso siya. Ayaw niya. Si Abdul. Tingnan mo. Abdul Sungit. Umikot pa siya. Pati to, nagsiselos siya. Abdul! Ayun, Kailan kaya itong mga anak? Baka mga... So, katapusan ng May, mga anak na to. Ano kaya? Babae, lalaki? Baka babae at lalaki anak niya madami. Madami, 50. Baka 4. Abdul. Ay, Bianco. Alay ko Bianco naman eh. Ang sakit naman ng mo. Di siya ako. Siloso si Bianco. Bianco. Dikit sa akin. Oo. Gusto niya kamutin sa dito. Oh? Gusto ka niya pag ganyan. Nagselos siya. Sabi niya. Nagjelos sa Abibiyak si Abdul. Oo. Ayaw mo naman kasi lumapit sa tao. Tapos kinakalimut niya. Sabi niya. Hawakan din daw si Bianco. Nagjelos. Siloso si Bianco. Grabe, ang haba ng buto niya. Sungit ka. Milo, wag mo awayin si Bianco. Iiyak yan. Sorry. Naiinggit na nga. Tapos Hindi ka dito. na ano pa siya. Hindi tayo na ba? Ang laki na ng tiyan mo. Sa akin naman, sa akin naman. No! Layo mo yung kamay mo. Baka si Milo mangaramot siya kay Bianco. Hindi siya sa mali. Mainit yan. Wala, sabihan ka lang. Ay, hindi umiinom ng tubig. Saan? Ayun, sa may tubigan niya. Uy! Umalis na si Abdul Sungit. Abdul! Hindi ka dito. Alam niya na pangalan niya. So, ang Bianco, alam niya na talaga.
Kaya naman pala ako nagtaka, nandito na si Milo. Kasi sinabi mo Milo everyday. Ano yun? Nagtaka ako, ito pala. Ang pusa. Ito si Milo. Yan, si Bianco. Milo. Yan, si Abdul Sungit. Didikit pa lang, kaumating na kami. Ah. No! Yanko! Lagay mo yung kamay mo. Baka karamutin ni Milo. May isang pusa pa. Naririnig ako. Nagmamiya. Naiingit mo si Yanko. Saan? Kaganina sabi niya. Kaganina lang. Sabi. Si Loso? Nakatingin sa lang si Yanko. Naiingit. Halika dito, Bianco. Halika dito. Bianco. Galit na siya. Bianco. Come. Bianco. Bianco. Narinig niya yung cam. Tapos narinig niya yung... Hindi siya makapulita. Kasi alam niya kakalimutan siya. Uy, uy, uy. Rrrr, sabi niya. Ano yung nandito niya? Parang palubon. Uy, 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 uy. Nagalit May sa'yo. selos. Nagalit sa'yo. Wag mo lang naiintindihan ko. Ay, huwag ko daw hawakan si Bianco. Bakit ganun nagsiselos din yung pusa? Di ba? Nagmimiyaw na. Sige. Hindi niya pa kasi alam magtaon-taon. Kaya ganun lang. Yan po ako. Saan ka na lang. Uy, baka makita ko ni Ado. May lilo na inaano ko yun. Diba naman, naiingit pati pusa. Nagagalit sa kay Bianco. Bianco. Ang cute niya. High five, Bianco. High five. Uy, uy, uy! Uy, baka kalimutan. High five. Very good. High five. Oh, may kuko ba to? Ay, wala. Oh, no. Anong ginawa mo? Wag. Tignan ko Huwag mo hawakan. Para hindi ka niya karamutin. Gat na to. Aso. Huwag mong hawakan yung kamay niya. Ay, bad yun, Milo, ah. Ang buntot. Ayun, nagkainan ng buntot. Selos to. Dumidikit sa atin. Wala. Ow! Ay, ayaw niya hawakan yung si Bianco. Aray, nasugat to. Ano ba naman si Bianco? Loko tong bata na to, ah. Very bad yan, ah. Siloso. Ang sakit. Nasugat tuloy. Kala ko wala yung kuko. Yes, si Oo. Bianco walang dugo eh. Wait na, hugasan ko. Bad Milo. Milo everyday. Milo everyday. Siloso. Ay, silosa. Dalawa pa yung kinaramot niya. Ano ba yan? Nangangagat din siya eh. Milo, masama yan, ah. Pusa. Hindi natin pusa din eh. Hindi, karamot lang naman. Malalaman mo na lang pag namatay. Huwag mo nang hawakan ng dry. Nagsiselos kasi siya. Huwag hawak, huwag lalapit dyan yan. Lawag yan si ano mang kukuha yan eh.
Tara, punta na tayo dun sa... Si Abdul eh. Hindi nangangalit ang lalapit eh. Anong pangalan niya? Abdul. Abdul. Kahit pinalas mo lalapit mo, kakalimutin ko. Anong Abdul? Hindi yan Abdul. Ab. Spell Abdul. Kahit maglalakad ka lang dyan, o, tignan mo. Gagawin agad siya. Huwag kang dadaan dyan mo. Layo ka. Wala na. Kasi Ang sakit ng kinaramot niyo. Import. Batang to. Very bad Abdul. Ay, si Milo. Si Abdul, takot lang siya sa tao. Natatakot. Umiinom si ano doon? Oo, kasi malinis yan. Malinis, inom ka. Try mo. Try mo muna. Tapos ako din. Iinom din ako. Nabanghanganit yan. CCTV siya pa may humawak kaibigan ko. Dadating yung pulis. Yan, nakatingin lang siya. Ang sabi. Sa Abdul na wala. Dadaan ako. Daan ako, Milo. Daan ka na. Dre. Makapunta kaya yan dito? Hindi. Ang takot siya dito sila dito eh. Ay, kami dito. Dito lang siya pumunta. Nalagyan ko ng bawang. Lipat ko to yung ito. Sa isa. Oo, dyan. Lipat mo dyan sa isa. Kaya naman pala nakita ko parang may mga ano. Nagmiyaw siya. Lumalo ka rin yung amin ko dito. Yan, may nakikita yung Silosa si Milo. Milo every day. yung gabi nga, akala ko si Abdul yun eh, si Milo pala. Abdul. Yung gabi. Sabi ni Andre, Abdul. Ab. A-B. Abdul. Akala ko, P. Abdul. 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 Mas maganda Abdul eh. Ato, smell mo yung bawang. Hindi, bawang yan, bawang. Pwede yung kainin ng aso? Hindi pwede. Lalagay ko to sa kinaramot ni Milo. Itong Milo na to. Wala na si Milo, lumabas na. Wala din kasi si Abdul. Same lang sila lang pinupuntahan ni Nino. kung saan sila lumusot. Si Abdul, yung din lumusot, kung saan lumusot Saan? si Milo. Maliit na butas na pero may pato. Ang kulit naman ni Bianco. Bianco, ang kulit. Kala niya kasi Hindi pagkain. yan pagkain. Nilapin mo kasi sa amin. Makulit. Batang to makulit. Makulit ka pa sa makulit. Di pa ako. Nire-wrestling niya. Tinutulak niya minsan, nakakabating sa labos eh. I-on mo yung fan. Please. Thank you. O, ayan. Nilagyan ko na ng garlic. Bakit talagyan? Kung mali. Antibacterial. Hindi ako nangangalmot, hindi sa aso nangangalmot.
Di, si Abdul si Milo yung nangalmot. Hindi naman si Bianco. Tin kasi si ko dapat kukuha niyan. Para pag ganun niya na lang sa Oh, akin, si wala. Bianco. Ganito lang mga ganda. Biancolet. May kulit. Biancong makulit. May kulit. May lilo. May kulit. Tapos si Milo, yung isa. Yeah. Tapos si Abdul. Kasi kung nakapit lang, mag-ano, baka ready na ka agad. Ang galapit. Ang galing niya, nadala niya. Yun, Very good, Bianco. umiikot-ikot. Oo. Nire-wrestling niya. Minsan nadadala niya dun. Kaya nagtataka ako na sa may labuan ni Bianco. Ang lakas niya. Ano yung... 10:30. Ang tabak niya talaga. Oo, mataba siya. Parang muntis ah. Matakaw kasi si Bianco. Siguro yun, tabak lang dito mo. Oo. Matigas. Oh, ang tabak mo. Di ba? Ang cute niya. Parang siyang bear. Paano kaya pag natamatulog kaya yan? Ang cute niya. Yung siya nagtitingin kaya pinakalit kayo. Okay lang sa bakat may ito. Basta sa kamay. Pagising. Buti pagkagising ko, hindi ako ginanon. Ako, oo. Tinalon-talunan niya ako. Ano lang ako doon magpupulas kasi basta tinelas ko yung nagasan. Kasi maputik eh. Tapos maya nakita ko si Bianco sa likod. Tapos pumunta na siya dito. Naubos mo yung water mo? Naubos mo yung water? Eh, nilagay ko pala din yung tubig ko. Pupunta ako sa kaya para yung pagkain. Bianco! Galing yung pagkain. Siyempre, prito eh. Bianco! May ibang bansa kinakain yung mga aso. Oh, bad yun. Yung kinakain yung Tapos aso. kakago. Dapat hindi kinakain ng aso at May pusa. lason ba yung ano? Yung ano, Ipis? Kinakain nila? sa ibang bansa, kinakain nila yung ipis. Ano yung masarap yun? Eh, kadiri. Madumi yung ipis, no? Hindi magandang kainin ang ipis. Hindi na kinakain ng ibang bansa yan. Sa China ata kinakain yung cockroach. May nakita ako. Yak, kadiri. Papalood ko kinakain nila yung pusa eh. Yung ulo nakaano Sa na. siopaw, nilalagay nila yung pusa. Parang Kumakain ka ng siopaw. Tapos yung ulo ganun lang for sale. Binibenta nila. Pero kumakain ka ng siopaw. Nakain mo na yung pusa kung kumakain ka ng siopaw. Hindi sa simbahan kami yung kumain. Sa simbahan yun. Nagsimba kami. Hindi mo Kami alam. lang yung mga bata. Baka pusa yun. Ano kami ng grade 2. Grade 2. Anong grade ka na ba ngayon? Ano kami nun? Halloween. Halloween. November yun. Ay, November ba yun? October. Ay, October! October 31, di ba? Pag Halloween? Ano kami, Halloween. Umikot-ikot kami, tapos tapos may araw lang ng seminar. Yung sa last, Excuse. binigyan kami ng inilang tsaka syoko, yun lang. Mm-mm. Sino? Yung tatay niya, nagbebenta ng mga saging, gano'n. Mga putas, si Ivan ba yun? Sa classmate mo? Tumataba. Hindi. Doon lang din sa amin yung nagbebenta ng mga putas, saging. Yung tinatawag din natin na si saging. Gano'n. Saan banda? Basta si Ivan, sabi namin, gawa yan sa baka. Oo. Totoo naman, beef, tapos niluwa niya. Pero beef talaga yun. Mamaya hindi na. Hindi mo naman alam kung totoong beef yung nilagay nila doon. Di ba, Dre? Kasi dito, Jelly Jim doon, kinain ko pa pang nila, saka pizza.
Baka... Sinabi ni Grace, gusto ko siya. Pero masarap yung siopaw. Sarap talaga yung siopaw. Yung bola-bola. Ayaw ko ng pusa. Masarap yung pusa. Hindi naman kinakain yun. At yung aso, hindi naman kinakain. Nakakakain na. Si Dennis? Nagising na nga ako ng bangon. Dre, ang galaw mo matulog talaga. Tapos pinipisil-pisil mo pa yung braso ko. Ha? Yung braso ko, pinipisil-pisil mo. Ganun. Hindi ko naman. Kasi tulog ka, hindi mo alam. Natulog lang ako ng nakatingin sa taas. Kailangan ko ng tingin, dilaw ko ng dilaw. Skip. Yan. Yako, yako, ulit. Yako, yako, ulit. May nag-a-alarm dito sa cellphone eh, kanina. Alarm ba yun? Dapat nakasabit kasi sa leeg. Baka ano na, gabi na. Dapat humangin ng humangin kasi sobrang mainit. Bakit? Uwi ka na? Excited ka? Matagal pa pasukan. Enjoy mo yung bakasyon muna. Kahit ano na dito. Ako din hintay ko umulan. Bas uminom kahit inuman. Kasi pag sa bahay na, pag tuwing hapon umuulan. Bakit dito hindi? Pag umulan dito, mas mainit. Bakit? Hindi ah. Malamig nga pag uulan. Ano? Yan, abot. Yako! Nakikita mo na lang yung mamaya. Mama, saan mo pala nilagay yung carpet? Oo, kasi may gagawin ako. Bukas ako uwi. Kasi dapat nga ngayon ako uwi. Pero in-extend ko lang isang araw. Kasama ka, Dre? Nagulong ka. Hindi. Tama daw ko. Sasama ka? Hindi. Si Benny? Next time. Uy, chinelis ko yan. Sinelis mo ba ito? Mama, asan na yung garter? Saan mo nilagay? Okay. Yaka. Yung colis? Nandiyan pa si Bianco? Wala. Yung water mo, pati ubos ko. Kasi hindi ko pa naubos. Ay, ayun pala yung Bianco. Drink your water every day. Ang liit naman yung chinelas mo. Nag-grab sa paa. Kaya tumad ako maglakad eh. Mainit masyado. Dapat kasi 5 a.m. tayo, naglalakad na tayo. Eh, ang late mo gumising. 10 ka gumising. Saka si Dennis, tulog pa. Dami garter na wala. Grabe, one roll.
Sino yung matagal? Pag gutom ka na, kain ka na. Nakaluto na si Lola. May sinabaw na salmon, tapos pritong bangus. Sarap. Prito sa'yo. Ako tikman ko yung salmon. Mamaya. Ang daming papayo dito. Gusto na siya? Kaya tamad pa siguro siya bumangon. Ano yung kulay blue na nakita mo? Yung alin? Yung sa ano, sa right. Yung sa Saan? Ah, yung kape. Kasi makikita tayo sa loob pag matutulog tayo. Hindi ko pinapa yung kortina. nagiging kaya. May nakita ko yung scissors. Hmm? Scissors. Malaki. Okay, thank you. Pag mag-aabot ka ng scissors, dire ganito. Tapos ganyan. Para hindi matutok yung abutan. Ako doon, pagkaisip ko, bumaba ako ng ito. Bakit? Kasi malagi ako nagiging. Ako 5 a.m. 5 a.m. gising na ako. Kahit walang alarm. Automatic na yun. Kasi yung ano, pag sanay ka ng gumising ng maaga. Automatic siya sa 4 gumigising. Sino si mama mo? Oh, God. Sa mga 5:30. Oo. Maaga pa yun. Siya magising nila. Maaga gumising si Pero mama kung mo. 5 o 5:30. Ay, kasi alam silang alam eh. Mm-mm. Hindi na siya nag-alarm. Yung nagising ako, tulog pa si mama. Tapos mga 4 na yun. Walang alarm. Pero anong oras? Kaya nagising na rin si mama. Anong oras natutulog si mama mo? Anong oras natutulog si mama mo? 10? 10? 9:30. Kasi nanonood ko siya. Napapanood ko din sa YouTube, ano daw na mga drama dun sa nagkakaroon ng pera. Nanonood si mama mo ng K-drama? Ibang bansa. Di ba mahaba yung K-drama? Nagkakaroon ng pera din. Ay, oo, yung Reels. Manonood ka ng K-drama, tapos meron siyang pera na dollars, di ba? Na amount. Alam ko yun. Tapos naglalagay dito sa Lazada. Kaya pagka Oo. pumili lang mo. Para yung coins. Ano ba? Yung Yung, cellphone namin. para yung coins. Yung Libre. cellphone ko na din sa mga sa cellphone niya. Naglalagay siya ng mga coins. Mm-mm. Kasi minsan ginagamit din kay Jenny. May Lazada din si ate. Sa cabinet, tas mga, parang ganito katayo yung cabinet, nilalagay ni Jenny dito sa cabinet. Mm-mm. Kaya, ako na rin sa akin. Binibigay ko na rin. Tatahi muna ako, Andre. Ay, ako. Marunong ka? Turuan, text mo. Marunong ka?